Hello mga kakusina! Andito na naman si Ay Kusina upang maghandog sa inyo na isang ulam na recipe. Ang gagawin ko po ngayon ay gagawa po ako ng pork asado. So, ang mga sangkap po natin sa ating pork asado ay 2 kilo nice ko po na karne ng baboy, onions, tuyo, dahon ng laurel, hoisin sauce, bawang, at saka paminta. So, ito po ang ating mga sangkap. So, ngayon, gisahin ko na po itong ating mga sangkap. Magisa po ako ng ating mga sangkap po sa ating asado. So, una, maglagay po ako ng oil. Uminit yung oil, saka ilagay natin yung bawang at sibuyas. So, yan po, mainit na po yung ating tika. Uminit na po yung ating mantika. Ilagay na. Gusahin natin ito hanggang maging brown. So ngayon, ilagay natin ang ating bawang. So, nag-brown na po ito. Ilagay na natin yung ating karne. Ang bigat ng karne. Cook po natin. So, ngayon, maglagay po tayo ng paminta. Ito. So, yung paminta natin, ilalagay natin. Tapos, imimix po natin. Pakuluan natin ito ng matagal para maano na siya, yung malambot na siya. So, ilagay ko po yung ating ngayong dahon ng laurel. So, takpan po natin ito. Tingnan natin mamaya. So, tingnan na po natin ito. So, ito na po ang mukha niya. Medyo na ano na siya. Nakalimutan ko pong anuhin kanina. Ibanggitin yung isang recipe. Nakalimutan ko yung brown sugar. So, itong brown sugar, ilalagay natin dito. Tapos, ilagay din natin yung ating star anise. At imimix po natin ito. So, ngayon, ilagay natin yung may pinakuluan ako na buto ng baboy. Yan ang ilalagay ko na sabaw dito. So, ito po siya. Ito yung sabaw ng baboy. Ilalagay ko po dito. Kasi papakuluan natin yan ng matagal. Nang lutong-luto ito sa ating feeling. Kung kailangan durog na durog talaga siya, yung sobrang lambot niya. Pakuluan natin ito at takpan. Po natin. Ilagay natin yung tuyo at saka yung ating hoisin sauce. Ito. At saka yung tuyo natin. Tapos mamaya, kunin natin yung yung star anise. So, takpan natin ulit. Tapos, pakuluan pa natin ito ng matagal-tagal. Ngayon po, tingnan po natin yung medyo lumambot na siya. So, ngayon po, kukunin na lang natin yung ating kukunin na ito at lagyan na natin ng pampalapot. Ito. So, kunin na natin ito. Kahit itong dahon din, kukunin na. Kukunin natin ito ng lahat ng buto, saka natin lagyan siya ng pampalapot.
Mas okay pa siya na kukunin natin ngayon. So, okay na po ito. Lagyan na natin ito ng pampalapot. Lagyan ko na po ito ng pampalapot kasi malambot na po ito. Palaputin na natin ito. So, ito po yung pampalapot natin. Kailangan natin siyang lagyan ng pampalapot kasi kasi feeling po siya sa ating siopao. Kailangan medyo siya malapot po. So, mix na natin. At malasa na siya. Tama na po ito. Tapos na po ito siya. So, andito na po yung ating pork asado. Luto na po siya. At saka, ang bango niya at ang sarap po niya. Tinikman ko na po ito. 1 hour ko po itong pinakuluan, kaya malambot na po yung karne niya. At malitlit po yung pagkahiwa ko kasi ito ay para sa ating asado na siopao. Gagawin ko po ito ng pang siopao asado, kaya yung hiwa ko po ay hindi malalaki, yung maliliit. Maraming salamat po sa iyong panunood sa akin. Maraming salamat din po sa laging nanonood po sa akin. At laging andyan sa akin, nagko-comment. Maraming salamat po sa inyo. So, please don't forget to like, to share, to comment, and to subscribe to my channel. So, hanggang dito na lang. Magkikita po tayo sa susunod na video. Maraming salamat ulit. And may the Lord bless you always. Sana nandyan kayo sa magandang kalagayan at laging malusog na pangatawan. Salamat! Bye!